This is the Agricultural Training Institute. We are the training arm of the Department of Agriculture since 1987. We are the premier institution managing the country's extension services. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture with outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals, the farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socio-economic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries. Tayo na't ating alamin kung ano ang e-learning for agriculture and fisheries. Ang e-learning for agriculture and fisheries ay isang major component ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute o DAATI e-extension program na nagbibigay alternatibo sa tradisyonal na serbisyong ekstensyon sa pagsasaka, pangingisda, maging sa sektor ng natural resources sa pamamagitan ng ICT o Information and Communication Technology. Paano magrehistro sa e-learning? Bumisita sa e-extension site na e-extension.gov.ph at i-click lamang ang e-learning component. I-click ang Create New Account link. Sagutan ang account registration form. Makakatanggap ka ng mensahe sa email para sa kumpirmasyon ng inyong account. At pwede ka na mag-login gamit ang inyong account. Bilang e-learners, makaka-enroll ka na sa iba't ibang kurso patungkol sa agrikultura at pangingisda. Pangalawa, maaari ka rin makadownload na ng digital learning resources o TechnoKits. At makakapanood ka pa ng mga video clips. Maaari ka na rin makisali sa iba't ibang diskusyon at forum online. Ako po si Kuya Chan, yan ang ating alamin. Panatang Makapalay. Bilang isang mamamayang Pilipino, nakikiisa ako sa panatang, huwag magsayang ng kanin at bigas. Magsasayang ako ng sapat lamang. Sisiguraduhin tama ang pagkakaluto nito. Kukuha ako ng kaya kong bukusin. Upang sa aking pinggan ay walang matirang kanin. Gayon din ang aking gagawin kung may handaan O kung sa labas ako kakain. Ang brown rice o ginawa ay susubukan kong kainin. Pati ang ibang pagkain, bukos sa kanin. Tulad ng saba, kamote at mais. Ituturo ko sa iba ang responsableng pagkonsumo nang mabigyan halaga ang pagod ng mga masasaka. At ang Nakatulong na maging sapat ang bigas sa Pilipinas.
Aking isa sa puso ang panatang ito. Dahil sa bawat butil ng bigas o anin aming matitipid, ay may buhay na masasalit. Ang Republic Act 11203 o mas kilala bilang Rice Tarification Law ay ipinatupad ng ating pamahalaan mula Marso 2019 upang paluwagin ang pag-aangkat ng bigas mula sa ibang bansa. Sa halip na limitahan ng pamahalaan ang aangkating bigas, magbabayad ang mga importer ng karampatang taripa o buwis. Mas mura ang imported rice kaysa sa sarili nating aning bigas. Ngunit dahil sa taripa, inaasahang hahabol ang presyo ng lokal na bigas sa imported rice at mapipigilan ang labis na pagdagsa nito sa ating bansa. Ito ay para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hindi na bago sa sektor ng agrikultura ang pagpapaluwag o pakikipagkalakalan o trade liberalization. Taong 1975 nang sumapi ang Pilipinas sa World Trade Organization o WTO. Kasama ang 124 na bansa, nakipagkasundo tayong magiging bukas sa pakikipagkalakalan ang ating mga produktong bigas, mais, prutas, karne at iba pa. Dahil lubhang mahalaga ang bigas sa ating seguridad sa pagkain, at hindi pa handa ang ating mga magbubukid na makipagsabayan sa mga dayuhang magsasaka, paulit-ulit tayong binigyan ng WTO ng partida sa kalakalan ng bigas. Sa loob ng 22 taon, mula 1975 hanggang 2017, nanatili sa kamay ng ating pamahalaan ang pag-aangkat ng bigas. Ang Rice Tarification Law ay naglaan ng 10 bilyong piso mula sa taunang pondo ng pamahalaan para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na gagastusin upang matulungan ang ating mga magsasaka na dagdagan ang kanilang ani at bawasan ang gasto sa pagbubukid. Ang pondo ay ilalaan sa dekalidad na binhing palay, demakinang pagsasaka, pautang ng halos walang interes, at extension o pagtuturo ng mga bagong teknolohiya sa pagpapalayan. Ang mga programang ito ay ipatutupad ng mga ahensya ng pamahalaan tulad ng Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, Land Bank at Development Bank of the Philippines, Technical Education and Skills Development Authority at Agricultural Training Institute. Bukod pa rito ang National Rice Program na pinangungunahan ng Department of Agriculture upang dumami ang ayuda sa ating mga magsasaka. Kapag ang taripa o buwis na malilikom mula sa imported na bigas ay lalampas sa 10 bilyong piso, ilalaan pa rin ang butal para sa tulong pinansyal sa mga magsasaka, pinalawak na crop insurance, pagpapatitulo ng mga lupa at crop diversification. Mahal ang sarili nating bigas kumpara sa bigas Vietnam o Thailand dahil sa ating limitadong ani at mataas na gasto sa pagsasaka. Bunga ito ng hindi palaganap na paggamit ng dekalidad na binhi at angkop na makinang pambukid. Kaya naman, purong binhi at demakinang pagsasaka ang tututukan ng RCEF. May mga teknolohiya tayo para sa dagdag ani at bawas gastos. Huwag tayong magpatalo sa banyagang bigas. Tulungan natin ang mga Pilipinong magsasaka upang pahusayin ang kanilang kakayahan at kasanayan tungo sa mas masaganang ani at mataas na kita. Magandang umaga, Pilipinas! Marahay na aga, Rayon 5. Masaganang ani at mataas na kita, Bicolandia. Ako po si Ate Laika, RCEF staff ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5. Welcome sa ikalawang serye ng 4 na araw ng ating
Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Information Caravan on Air. Ito ay magaganap mula Martes hanggang Biyernes sa ika-13 ng Abril hanggang ika-16 ng Abril, April 13 to 16, 2021. Tayo mapapakinggan sa Martes hanggang Biyernes sa DZIM 98.3 Spirit FM sa ganap na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Sa lahat po ng ating mga tagapakinig, mapapanood din po tayo via YouTube Live. Hanapin lamang po ang ATI Bicol sa Rabay YouTube channel. Inaanyayahan po namin kayo na i-share itong ating programa para sa Rabay kitang makanood. Malakas ang Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa Rice Tarification Law na ibinahagi sa atin ni Miss Vivian V. Carable at Engineer Christine Ulila. operasyon. Ngayong araw naman, para talakayin ang ATI Extension Component, ay makakasama nating muli si Miss Vivian Carable, Assistant Center Director ng ATI Bicol. Magandang umaga, Ma'am Vivian. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Welcome po sa ating usapang RCEF, tamang kaalaman at kasanayan. Sa pangalan po ng Agricultural Training Institute ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot, muli po ay tayo magsasagawa ng Information Caravan on Air. Dito po ay aking tatalakayin yung RCEF Rice Extension Services Component ng Agricultural Training Institute. Kung maaalaala po natin, ang RCEF po ay may budget na 10 billion per year na kung saan ay 50% po o 5 billion po ay pinamamahalaan ng PhilMec o Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization para sa kanilang programa sa farm machinery and equipment. At mayroon pong 30% or 3 billion po ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice para sa kanilang programa sa seed development, propagation, and promotion. At mayroon naman pong 10% o 1 billion ang Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines para naman po sa malawakang credit assistance. At ang natitira pong 10% o 1 billion ay nakatuon naman po sa Rice Extension Services na kung saan 4 na ahensya po ang magtutulong-tulong upang isagawa po ang RCEF Extension Services Program. Ang ATI, ang TESDA, ang PhilRice at ang PhilMec. So, ang ating pong Rice Extension Services Program budget ay nanggaling dun sa 10% po, na kung saan yung 1 billion na ito po ay 70% po ay pangangasiwaan ng TESDA, 10% po ang ATI, PhilRice at PhilMec. So, 700 million po ang budget ng TESDA at 100 million each ang ATI, PhilRice at PhilMec. So, ito po ay upang gawin ang Rice Extension Services Program. By the way po, buong Pilipinas po ang pinag-uusapan natin na hindi po ATI Bicol lang. So, ang RCEF Extension Services Program po ay naglalayon na mapaigting ang kakayahan at kasanayan ng ating RCEF beneficiaries. Ibig sabihin ng ating mga magsasaka, yung mga manggagawa sa sektor ng pagpapalay, na mahasa sila na sa makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay, not just on modernized inbred rice and seed production, farm mechanization, but also other relevant skills needed for improved competitiveness and income. So, ang RCEF Extension Services Program po ay may 3 projects o proyekto. Ang Project 1 po ay tungkol sa delivery ng training programs, enterprise development assistance, and communication support services. So, mamaya ko na po papaliwanag. Ang second project po ay tungkol naman sa development ng farm schools. At ang pangatlo po ay ang implementation ng training scholarship scheme. Yung development po ng farm schools ay yung LSA po nun, Learning Site in Agriculture, ay sinasagawa po ng Agricultural Training Institute
Samantalang yung farm schools po na nagsasagawa ng pagsasanay ay pinamamahalaan po ng TESDA under a training scholarship scheme. Ang mga training programs po sa ilalim ng Project 1 ay may 3 kategorya. Mayroon po tayong pagsasanay para sa ating mga espesyalista, training for specialists. Ang halimbawa po nito yun ay yung Rice Specialist Training Course na sinasagawa ng PhilRice, yung Performance Testing and Evaluation of Rice Machinery na sinasagawa ng PhilMech, yung Resource Person Development na sinasagawa po ng PhilMech din, like yung sa Operation and Maintenance of Rice Machinery, Operation and Management of Agri-Machinery Pool, yan pong ay sinasagawa po ng PhilMech. So, kasama rin po dun sa training for specialists yung sinasagawang pagsasanay para sa ating mga seed inspectors at seed analysts. Yan po ay sinasagawa ng BPI and SQCS, katulong po ang ATI. So, yung pangalawang kategorya po ay yung pagsasanay para sa ating mga tagapagsanay. Training for trainers. At dyan na po nakapaloob yung ating training of trainers on modernized production of high quality inbred rice and seeds, yung mga refresher courses para sa ating mga rice extension workers, yung training natin para sa trainers ng operation and maintenance of rice machinery, and operation and management of agri-machinery pool na sinasagawa po ng PhilMech. At syempre po yung pangatlong kategorya po ay yung ating mga pagsasanay para sa ating mga magsasaka, sa ating mga seed growers, cooperatives, at associations. So, ang halimbawa po niyan ay yung RCEF Farmer Field Schools on Modernized Inbred Rice and Seed Production na sinasagawa po ng TESDA. Ano po? Yun yung mga example. Kasama na rin po dyan yung mga refresher course for seed growers na sinasagawa ng ATI at BPI and SQCS. So, yan po yung mga halimbawa ng mga pagsasanay para sa ating mga magsasaka. Kasama po sa Project 1, yung sinabi ko kanina na Communication Support Services. Ito ay sinasagawa to supplement po yung ating mga training programs. So, mayroon po tayong pamimigay po ng mga information, education, and communication materials, campaigns, meron po tayong radio programs, at iba pa. Ngayon pong taon, ang ATI Bicol, yung RCEF Rice Extension Services Program, ay may mga nakalatag na mga activities. So, sa ilalim po ng Component 1, yung Delivery of Training Programs, kami po ay may 2 training of trainers, 2 batches, na kung saan po yung unang batch ay naisagawa na natin last March 15 to 26. Ito po ay yung training of trainers on production of high quality inbred rice and seed and farm mechanization. So, nagkaroon po tayo ng 15 na agricultural technologists as participants at 5 po na nanggaling sa ating mga learning site in agriculture. So, ang ating pong pangalawang batch ng TOT ay gaganapin po sa June 14 to 26, 2021 na meron po siyang 10 ATs at 10 LSA participants. Ano ba yung nakapaloob sa ating mga training of trainers? So, yung ating pong training of trainers, ang mga content po niyan ay syempre napakahalaga ng transformational leadership, understanding RCEF, yung implication nito sa ating mga rice farmers, yung ating rice tarification law, yung rice industry situationer, at kasama na po yung 4 na pangunahing programa ng RCEF. Sino ang mga makikinabang, paano makakakuha ng serbisyo, halimbawa po sa seed component ng PhilRice, farm mechanization component, at maging po doon sa credit component. So, pinag-uusapan rin po dito yung ating sistemang pallet check system, na kung saan dito naman nakapaloob yung siyempre, paano ba yung pagpili ng binhi at variety? Ano po? Paano yung paghahanda ng lupa, yung pagtatanim, paano yung pamamahala ng sustansya, ng tubig, ng peste,
at ano po yung mga teknolohiya sa pag-aani at matapos makapag-ani yung ating harvest and post-harvest operations and technology. So, yun po yung nakapaloob sa ating training of trainers. Siyempre po, kasama na rin nun yung ating communication skills, adult learning, presentation skills, yung pong mga skills na kailangan ng ating mga trainers. So, mayroon din po tayong pagsasanay naman sa ating mga farmers. Sabi ko nga, yung training for seed growers, at ito po ay naisagawa na natin last February 22 to 26. Ano po, so, tapos na po yung ating training for seed growers. Ang ATI po ay nagsasagawa ng training for seed growers upang madagdagan ang bilang ng ating mga seed growers para maging sapat ang supply ng quality seeds o certified seeds sa ating magsasaka dito sa Bicol. Mayroon din po tayong pagsasanay on agripreneurship para sa ating mga magsasaka na kung saan ito naman po ay naka-schedule this August. Matagal-tagal pa po. Sa ilalim naman po ng component 2, under developing farm schools and strengthening their capacities on rice knowledge and technology transfer, mayroon po tayong 8 targets for certification and support to new RCEF learning sites in agriculture. So, mag-i-establish po tayo ng 8 LSA. Nagaganapin po natin yan July to September. Ibig sabihin po, 8 bagong RCEF LSA na naman po ang isasagawa po ng ATI. At ganun din po, magkakaroon po ng enhancement o RCEF LSA. Ang target po natin ay 6, July to September. Ibig sabihin po ng enhancement of LSA ay, ito po yung mga dati ng LSA natin na gusto pong maging RCEF Farm School na pangangasiwaan ng TESDA. Or pwede rin naman po yung enhancement na yung mga dati na po nating na-establish na RCEF LSA na i-enhance po natin ang kanilang LSA para mas lalo pong mabuti ang kanilang serbisyo bilang farm school po ng RCEF. So, ang ATI po ay nag-establish ng learning sites sa ilalim ng RCEF para po suportahan yung farm schools na magsasagawa ng malawakang pagsasanay ng ating mga magsasaka. Sa ilalim po yan ng pamamahala ng TESDA o ng ating Technical Education and Skills Development Authority. So, yan po yung pinaka-purpose natin na kung saan dito po natin sasanayin ang ating mga magsasaka, ang ating mga manggagawa sa sektor ng agrikultura upang talaga pong maabot natin yung ating pinapangarap na mataas na ani. Ano po? Mataas na ani at masaganang ani at mataas na kita. So, meron din po kami gagawin na 8 batches ng Info Caravan on Air. So, dati po ang information caravan natin, 200 ang participants, tapos face-to-face. Ngayon po ito po ay gagawin na nating Info Caravan on Air. So, sabay-sabay po tayo makikinig sa radio. Ano po? Ito ay true radio broadcast in each province. So, may 4 po tayong probinsya na kasama dito. Siyempre, Kamsur, Albay, Sorsogon, and Masbate. Na kung saan, dito po natin gagawin ang ating Information Caravan on Air. Ano po? Ano po ba yung Information Caravan on Air? Ang mga tinatalakay po dito ay yung mga programa po ng mga ahensya sa ilalim ng RCEF. Halimbawa po, paano ba magkakaroon ng libreng binhi? Anong qualification? Anong kailangan? Anong dokumento ang kailangan? Paano ba ang aming grupo o grupo ng magsasaka magkakaroon ng iba't ibang makinarya sa pagsasaka na libre? Paano ba makakapangutang sa Land Bank or sa Development Bank of the Philippines na halos wala pong porsyento at halos walang collateral? So, yan po yung mga tulong financial under the RCEF program. So, yan po ang mga tinatalakay pag nagsasagawa po tayo ng Information Caravan on Air. So, kasabay rin po nito ang isa pa nating activity ay School on Air. Kami ay nag-iimbita na sana magkaroon kami ng 500 participants
wala naman na po itong problema dahil sabay-sabay lang naman tayo makikinig sa pamamagitan po ng radio broadcast. Ano po? At syempre po, yung may maswerte na may naka-online, ito po ay pwedeng magkaroon ng FB Live. Ano po? So, yun po yung gagawin natin sa School on Air, na kung saan yung bawat teknolohiya po na paano ang lab preparation, yung ating pallet check system, iisa-isahin po natin tatalakayin yun ng 1 oras po for 4 months. Ano po? Yun ang ating gagawin sa School on Air. Yun na po yung karamihan ng ating mga programa ngayon. At syempre po, kasama ng pagsasanay, syempre ang aming pamimigay ng mga information, education, and communication materials na nagsisimula po yan ngayon hanggang po sa December. Ay easy materials na dapat maibigay po namin sa ating mga stakeholders. Tungkol po sa Rice Competitiveness Enhancement Program, tungkol sa pallet check at iba pa pong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. So, ngayon po sa pangalan ng ATI Bicol at syempre po ng aming Center Director, si Director Elsa Parot, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay po tungkol po sa RCEP program. So, muli po sa Usapang RCEP, tamang kaalaman at kasanayan. So, salamat po muli. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Bien. At para naman talakayin ang extension component ng TESDA, makakasama natin sina Provincial Director John Simborios at Miss Ayla Almoral. Magsasaka. Magandang araw po sa ating lahat. Dito po tayo sa TESDA Masbate, Provincial Office. Dito po tayo sa Bicol Region. At kasama ko po ngayon si Miss Ayla, ang focal ng RCEP, at ako po ngayon ang Provincial Director ng TESDA Masbate. So pag-uusapan po natin ngayon ang RCEP, kung ano na ngayon ang kalagayan po ng ating programa dito sa TESDA Masbate. Sa kasalukuyan po ay mayroon pong kinakandak na training sa RCEP ngayon, ang TESDA Masbate. At mayroon tayong mga training providers, mga 5 training providers yun, Miss Ayla? Yes po, 5 training providers po, sir. Ano yun sila? 4 na farm school at isang TTI po natin, sir. Una po natin is yung Darwell Integrated Farm, ang Rusty Incorporated, yung RIALS or the Rapsing Integrated Learning Site, at po yung Masbate School of Fisheries po, or Masbate Institute of Fisheries and Technology. Okay. So sa ngayon, as of December 2020, ilan naman yung mga nagtapos natin ng RCEP program natin? Apo. Ngayon pong, as of December 2020 po, meron po tayong nagtapos na 324 na farmers po. At meron pa po tayong 334 na ongoing trainings ngayong 2021. Okay. So maganda 'yon. So ngayon, ano naman yung mga pinag-aaralan nila doon sa RCEP? Pero bago tayo niyan, ano muna yung mga benepisyo na binibigay natin sa mga estudyante natin sa RCEP, yung mga scholar natin? Opo. Siyempre po, unang-una po, yung sa 2020 natin na Rice Extension Services, ang ating mga farmers po ay nakakatanggap ng libreng training, libreng assessment kung meron po. May PPE po sila at internet allowance. Meron po silang training support fund or living allowance po, daily allowance. At yun po, yun lang po yung 4. Hindi sila binibigyan ng libreng palay? Yung mga isang sakong palay na libre, wala yun? Hindi na sa atin yun, sir. Hindi pa kasama pag nag-harvest na sila? Okay, so ganun ba? So, ano naman yung mga napag-aaralan nila pag nandoon na sila sa training ng RCEP? Siyempre, meron po ngayon dito sa Masbate, may 2 qualification po tayo. Yung Farm Field School or yung inbred rice, seed production, and farm mechanization. At meron din po tayo ng rice machinery operations. Opo. Doon sa FFS po, pinag-aaralan po nila kung paano yung makabagong teknolohiya sa pagpapalay po, sa pagtatanim. So yun po, at sa rice machineries naman po, pinag-aaralan ng ating mga farmers yung paggamit po ng mga makina
or ng machineries po na ibibigay po sa kanila. Okay, so ganun pala yun. So mayroon na tayo mga nang graduates na mga trainees, scholars sa RCEP. Ano naman yung mga feedback na mga trainees natin, yung mga graduates? Ano yung mga sinabi nila habang nag-graduation sila? Okay po. Ang ating mga trainees po, marami pong nagpapasalamat syempre sa mga naituro sa kanila ng kanilang mga trainers at facilitators. Minsan po may nagsabi na din na graduates na akala nila yung pagtatanim palagi lang nakaupo. Yung pala, pwede po silang mapadali yung pag-aani gamit yung mga makina po. Yun po, mas napadali po yung pagtatanim nila at yung isang hektarya ng tanim, mas napadami po nila ang natamnan nila na palay gamit po yung mga napag-aralan nila sa RCEP po, sa Farm Field School po. Mas lumaki ang produksyon at ani nila. Apo. Hindi tulad noon na hindi pa sila nag-aaral ng RCEP na ang kanilang ani ay kukunti lang. Sa ngayon, pagkatapos nila ay mas dumami na at parang na-triple pa ang kanilang ani. Yun bang sinasabi mo? Opo. Mas madaming production, mas less na gastos. At may narinig din ako sa sinabi doon na nagbisita tayo doon sa isang school na yung hindi pa nakaabil na RCEP na mga kapitbahay ng mga scholars natin ay gustong mag-abil din at mag-training ng RCEP. Mayroon pa ba tayo mga susunod pa na mga pundo para mapa-scholar din natin, mapaturuan natin ng tamang pagtatanim ng palay ang mga kapitbahay nila at mga kaibigan pa? Meron pa po, ngayon pong 2021, nagpe-prepare na po ang provincial office ng mga i-implement pa nating na RCEP program. So, yun po, nag-submit po tayo ng mga bagong farm school na pwedeng sumama po sa programa. Sa programa. Pwede po sila uli ang mag-implement at may mga dagdag po tayo na farm school. Meron din po tayong mga schools dahil may mga dagdag tayong qualification po sa RCEP. Pero yun po yung agro entrepreneurship at bookkeeping NC3. Isasabay na po natin siya sa RCEP natin. Okay, that is in support sa kanila. Kasi mayroong sinasabi rito na dapat mayroon silang financial literacy. Yes, sir. Okay. So, yun po ang programa namin sa RCEP. At makikita po ninyo na mayroon tayong palay dito. Ang palay na ito ay sa upland rice daw ito. Upland rice. Upland rice na itinatanim nila sa mga tuyong lugar, walang tubig, hindi tulad ng may palayan talaga. At nagsasampol kami dito sa aming provincial office at tinatawag namin itong upstairs rice. Ilalagay namin sa taas. Baka sakali na pwede magkaroon ng urban gardening na ginagamit na ngayon ang palay. Yun po mga kaibigan, maraming salamat. Dito po tayo sa TESDA Masbate, Bicol Region. Maraming salamat po. At yan po, natunghayan natin ang patungkol sa extension component ng RCEP. Maraming salamat po sa ating mga resource persons galing sa ating mga partner agencies. So ngayong araw po ay mayroon kaming inihandang mga katanungan para inyong sagutan. Check po natin kung nakinig ba talaga o naunawaan ng ating mga listeners ang mga tinalakay ng ating mga resource persons. Sa kabuhayan, Maganda lamang ng kapirasong papel at ballpen para sa pagsagot. sa negosyo Handa na ba ang lahat? Una pong katanungan. pahusayin ang Sa ilalim ng RCEP, anong ahensya ang nangunguna sa pagpapatupad sa pagsasanay ng mga tagapagsanay? kakayahan. Pangalawa po, sino-sino ang dapat makinabang sa scholarship program sa ilalim ng RCEP Extension Component? At bagong teknolohiya. At pangatlo po, ano-ano ang mga pwedeng pag-aralan sa ilalim ng RCEP Extension Component ng TESDA? Subsidio, patubig at infrastruktura. At pangatlo po, ano-ano ang mga pwedeng pag-aralan
sa ilalim ng RCEF extension component ng TESDA. Ulitin ko po, sa ilalim ng RCEF, anong ahensya ang nangunguna na nagpapatupad sa pagsasanay ng mga tagapagsanay? Ikalawa po, sino-sino ang dapat makinabang sa scholarship program sa ilalim ng RCEF extension component? At panghuli po, ano-ano ang mga pwedeng pag-aralan sa ilalim ng RCEF extension component ng TESDA? Bali, ang mga sagot po ninyo sa araw-araw na katanungan ay inyong ipapasa sa Biyernes, April 16 sa inyong mga respective agriculture office. At abangan naman po natin bukas ang tungkol sa RSBSA at seed component ng PhilRice. Muli po, ako si Ate Laika at maraming salamat sa pagsubaybay ngayong araw. May dalang gamit yung hired killer bago siya mahuli. Kinuha niyo ng mga polis at itinago bago siya makatakas. Ano ba yan? Magpakaras! Nakapagkapi na ako na. Magandang gabi! Kapapasok lang na balita, inaasahang dadagsa ang imported rice ngayong Marso, taong kasalukuyan bunsod ng Rice Trade Liberalization Law o mas pinalawig na pandaigdigang pakikipagkalahalan ng ating bansa sa bigas. Ayon sa batas na ito o RA 11203, papatawan ng taripa o buwis ang imported rice nang tumaas ang presyo nito sa lokal na merkado at mabawasan ang insentibo ng mga negosyanteng mag-aangkat ng imported rice, gayong wala ng kontrol ang pamahalaan sa dami ng aangkatin. Dahil malaki ang kamurahan ng imported na bigas kumpara sa lokal na produksyon, inaasahang bababa ang presyo ng bigas at ng palay. Pangamba naman ng mga magsasakang Pinoy ang pagkalbog dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas at ng palay, gayong mahal na ang kanilang gastos sa pagsasaka. Mabuti na lang at may Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ito ang pondong nilikha sa pagbuo ng 4 na diskarte nang makasabay sa imported rice ang produkto ng ating mga magsasaka. Para sa karagdagang balita, manatiling nakatutok sa ABS-GMA dahil may pakialam ka! Nako! Kailangan naming malaman ni Mito yung 4 na diskarte na yan nang nakasabay kami sa imported na rice. Teka, nasan ba yung asawa ko? Mitay! Mitay! Yes! Asawa ko! Paano yung sigaw mo? Pinagluto ko din ang paboritong adobo. Sabi sa balita, dadagsa ng imported rice. Paano yun? Sigurado mas tatangkilikin ng bigas ng banyada. 4 dapat. 4 na diskarte na makasabay sa imported rice. Diskarte number 1. Binhing dekalidad, gamitin. Ani, paramihin. Alam nyo ba na sa paggamit pa lang ng dekalidad na binhi, maaaring tumaas ang ani ng 10% o higit pa. Ibig sabihin, kung aani ka ng 100 sako, may dagdag na 10 sako pa. Dekalidad ba yung binhing gamit mo? Oo naman. Certified seeds ang gamit ko. Dahil kung certified seeds, sigurado ang tubo. Dahil puro, mas kakaunti ang halo, walang sakit at peste. Bukod syempre sa dekalidad na binhing gamit, kailangan din nating siguraduhing tama ang pangangalaga sa ating palay mula sa pagpili ng variety hanggang pag-aani at pag-iimbak nito. Tandaan po natin na mahalagang bigyang pansin ang paghahanda ng lupa nang maiwasan ang peste sa palayan at maayos na pamamahala ng tubig. Kung hindi maayos ang pagkakahanda ng lupa, ay maaring umatras ng 5% ang aning palay. Kaya naman siguraduhing maayos ang pagkakapatag ng lupa. Importante rin na tama ang sustansyang ibibigay sa palay sa tamang oras at dami.
Para sa saktong rekomendasyon at higit na makatipid sa abono, mainam rin na ipasuri ang inyong lupa. Maaaring gamitin ang paraang Soil Test Kit o STK at -1 element technique o MOET. Tinatansya ng STK ang antas ng asim, nitroheno, posporo at potasyo ng lupa. Sinusukat naman ng MOET ang kakulangan ng mga sustansya. Pwede rin subukan ng Rice Crop Manager, isang ICT-based platform na magbibigay ng tiyak na rekomendasyon sa tamang sustansya at iba pang pamamahala ng palay. Nang malaman ng mainam na gamitin sa pagsusuri ng lupa, kumonsulta sa mga agricultural technologists sa inyong lugar. Diskarte number 2. Serbisyong pangmakina sa pagsasaka, subukan, gastos, bawasan. Subukan ang makina sa bukid, bawas na sa gastos, tipid pa sa oras ng paggawa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 52% ng puhunan sa pagpapalayan ay napupunta na agad sa labor. Sa paggamit ng mechanical transplanter, halos 1,000 piso kada hektarya ang matitipid. Sa paggamit ng combine harvester, higit 4,000 piso kada hektarya ang matitipid. Sa mechanical dryer naman, mas mabilis ang pagpapatuyo ng palay. Aabot lamang ng 10 oras kada 100 sako. Mas mabilis kumpara kapag binilad sa araw. Pantay pa ang pagkatuyo ng mga butil. Diskarte number 3. Dagdag puhunan. Maaaring mag-loan ng hindi masakit sa bulsa. Diskarte number 4. Kumuha ng training scholarships at iba pa. Pangtaas ang taas ng husay at kaalaman. Sa pamamagitan ng pagsali sa mga training scholarship, tiyak na mabibigyan ng kaukulang pagsasanay ang mga magsasaka ukol sa napapanahong teknolohiya ng ani at kita ay tumaas. Huwag mag-alala, isa isip, isa puso, ang 4 na diskarte upang masabay sa imported rice, mga kapamilya. Yakapin natin ang Rice Competitiveness Enhancement Fund nang tayong mga magsasaka ay umani ng mataas sa kontroladong gastos sa bukid. 4 na diskarte na makasabay sa imported rice. Diskarte number 1. Binhing de kalidad, gamitin. Ani, paramihin. Diskarte number 2. Serbisyong pangmakina sa pagsasaka, subukan. Gastos, bawasan. Diskarte number 3. Dagdag puhunan. Maaaring mag-loan ng hindi masakit sa bulsa. Diskarte number 4. Kumuha ng training scholarships at iba pa. Pangtaas ang taas ng husay at kaalaman. Sa Pilipinas, umaabot ng 12 pesos kada kilo ang gastusin sa pagsasaka ng palay. Pero kung mababawasan ito ng 30% at maging 8 pesos kada kilo na lang ang gastos sa 6 na toneladang ani kada hektarya, may laban tayo sa imported na bigas. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Buhay ng mga magsasaka.